Chicks aka ado ah. Chicks. Baka ado nga piyay. Ti kunam. Ti balita ka tarkok ka kano ti babae. Barok. Narigat ti mabakan. Awan ti kakawil mo ti rabi ay. Aging gana ka lang taiman. Hindi mo lang napigsa tama mayatang. Napigsa ka malamang tribe. Ay, nakakaiya naman po. Nasabi ko na sa inyo. Nagsibugak to pa. Natural! Kita man dagay mo lamid jayan. Naksutan, kasla tatarakan mo. Kapal, nangislaw na yung babakait. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay, opo. Walang sinabi mga kaibigan o kumpare ko sa akin. Kapag umiinom kami sa labas, lagi na lang sinusundo ng kanilang girlfriend at asawa nila. Napakalayo nila sa akin. Opo. Ako, kahit araw-araw kong uminom sa labas, minsan hindi ako sinundo ng asawa ko. Opo. Ganun ako katapang sa misis ko. Sila, wala silang imik kapag sinusundo sila. Kahit sinisigawan na, pinapatukan, sinasampal sila, ni wala silang palag. Alam niyo po, pinakatawanan ko lang sila kasi hindi sila umuubra. Opo. Kung ako lang yung gano'n na susunduin ay papaya sa mga barkada at kumpare, makakatikim sa akin yun. Opo. Sisigawan ko ha, tapos kakalag ka rin ko pa uwi. Ganun ako katapang sa misis ko. Ay, opo. Ako ang batas sa bahay eh. Ko. Ay, napay minalo na mo ng bakit. If you close your eyes when you see nothing at all. Ulitan man yung baga Andres! Eh, bakit mo? Kutultuladok lang mo inabuya ngayon interview nda ko. Ano naman nga paglulukwan? Style mo lang ata, tama kainom ka. Interview? Pura ako, tupay tarupan. Kaya ma? Han mo taba ko. Tinulad ko lang mo tayo binuyak ka. Ato ko matultuladong dita, gumaraw ka ditan. Kagkargarawang ba ka? Kadag sa uwa ka. Sabam na talaga, no naggaraw ka ditan, ato ko manobramon. Ukis ti sa mga binga, pilid dalang tubig ka. Apay tang madilang agbalain. Ang bumlagar nga dari ka tubot ko, di ganang pairaan. Kit sorry mit atang. Apay ananim ka mataro out. Pakang kukanyam, di ba baka ka? Ulitin nyo man na dyan ba kayo tang? Baka kahit yung nga salip, pwede ka tadungan itlog mo. Madimot abarok, lukbong ka bang? Hana nga paglulukwan, nawan ti lakay-lakay kanyak. Sisya ka na baka. Ay, bak gayam. Bakit ko bakit? Iba tamatan ang madi na mo pintingutan ani. Nakabidyo ni kataba eh. Ay ko. Ano kung ano nakabidyo? Sardo mo natin kung mading kang burang sa cellphone mo. Ano? Ano nga sardo na tararam ito? O bakit isang mo gusto na? Ay ko naputo ni kay lamay ko. Madi kag paiso nga rumrumwar. Kung sa bali matar arami damit ti balay. Madamag ko man barok, manutawin mo na ya. Apay nga kahit mo mamantang. Awan lang. Siguro dakwa rin tamon. Awan pa'y mitang. Medyo ubingak pa'y. Ubing ka pa'y nga road, gum kaslala kay tiangot mon. Siyak kanyang barok, agasawa kan. Narigat ti babaakan, bakagbuot ka. Makauyaw ka mga lakay. Apay si kada asawa maon. Iligpit mo amin tagita, dapat no nagsubliak dito'y nakawalis kan. Bakit? Ligpit kom amay.
Pasensya na po kayo ha. Ay, opo. Ganun lang talaga yung asawa ko pero mabait siya. Ayaw niya kasi nakikipag-inuman ako sa labas eh. Ang gusto niya, dito lang ako sa loob ng bahay. Opo. Kalig-kalitan lang siya pero paghating gabi na, isang kalabit ko lang sa kanya. Pati na ulit kami. Awampay, ngumno chicks aka doa. Chicks. Baka ado nga piyay. Ti kunam, ti balita ke tarkuk ka kanu ti babae. Barok, narigat ti mabakan. Awan ti kakawil mo ti rabi ay. Aging gana ka lang taiman. Hindi mo lang napig sa tama mayatang. Napigsa ka malamang tribe. Kaya talaga kasta ti chick boy. Among barok, hindi baruak. 32 ti babae. Lastong nga lakay. Amin da, patay nga patay da kanyak. Pero may pa'y ti sangit da, no makaungitak. Oh, talaga tang. Nagtibay ka man. Uwi na, kapay, bali niya ti kapoy-kapoy. Nagadumagayam ti naging chicks yo. Apay nga rota kwa. Ang pinasawa yaw. Ay, nakakaiya naman po. Nasabi ko na sa inyo. Kasta, naman nila puro arak ta bubraam. Bakit? Numal pa sa agwalays. Nagsibugak tupay. Natural, kita man dagiti mo lamid jayan. Naksutan, kasla tatarakan mo. Apay, nangislaw na yung babakait. Wan, partakam kindi dita. Adupay lang asaw.